Hanggang dito na lang, ayoko na. Uwi na ako. Ha, grabe. Ha, grabe hirap no. Grabe hirap no kalsada. Oh, tulak na ulit tayo sa malalaking bato. Saka matarik na rin. 17% ito. Nakita niyo laki ng bato na yan. 17% gradient. Hirap at sakin. Pero tingnan nyo naman yung view, kakapot-pot. Grabe. Hirap. Mas mahirap pa naman magtulak kaysa pumadyak. Tulak tayo. Tulak, grabe. Yo, padyak na ulit. Pwede na, medyo mababa na yung gradient nito. Ayun na. Nagsisimula na yung mga malalaking tipak ng bato. Ayun no. Makabili muna tayo ng pagkain panigurado. Kabili po. Yun. Andito tayo sa Neapolitan, sa Fairview, Quezon City. Dito yung maraming nagbabike. Hindi lang pag weekend, everyday marami rito. Ayun o, banda ron, naglalaps sila. Hindi tayo nandito para maglaps. Nagkataon lang napadaan tayo dahil maglulup tayo ngayon. So galing dito sa Fairview, maglulup tayo. Unang pupuntahan natin Balagbag. Tapos lalabas tayo Montalban. Tingnan natin kung saan tayo makakarating. Time check, 7:49 ng umaga. Andito tayo sa likod ng SM Fairview. Yan, yung Neapolitan, likod na likod lang yan ng SM Fairview. Kaya yung mga taga dito sa Quezon City, kung gusto nyo ng hayahay na padyakan, yung walang masyadong sasakyan na nakakasabay, dyan sa Neapolitan. After ng SM Fairview, eto, padireksyon na tayo ng Lagro. Tapos dire-diretso to papuntang San Jose del Monte, Bulacan. Tapos yung ruta papuntang Balagbag. Majority ng dadaanan natin ngayon trail, siguro mga more than 50%. Kaya dahil more than 50%, huwag nyo kakalimutan ng magandang kasabihan. Ang kasabihan ng mga Kastila, mag-comment, mag-like at mag-subscribe ay swertihin. Hindi mag-skip ng ads, mas lalong suswertihin. Dito na tayo sa Lagro, Quezon City. Paglampas ng Lagro, lusong na yan. Tapos makikita natin dito sa kanan, ayan, mahabang pader. Ayan ang Lamesa Eco Park. Mamaya madadaanan natin doon sa harap yung gate kung saan pumapasok yung mga nagte-trail sa Eco Park. Ayan, Lamesa Nature Reserve. Pagka gusto nyo mag-trail, magpapaschedule lang kayo. Hanapin nyo sila sa Facebook, di ko na lang nagdadali. Etong dinadaanan natin kalsada, Quirino Highway pa rin to. Mula dun sa sinimulan natin sa Fairview, Neapolitan, Quirino Highway yun. Tapos hanggang dito sa Bankers Village, Quirino Highway pa rin to. Pero Caloocan na to. Kanina yung Fairview, Quezon City, tapos ito Caloocan. Tapos maya maya sa unahan, San Jose del Monte, Bulacan na. Tapos tatawid tayo papuntang Balagbag. Tapos Montalban na yun. Tapos kung medyo mahaba pa oras, baka umabot tayo Antipolo. Dito yung papuntang grotto, dyan sa kaliwa na yan, pagkaliwang ganun. Yan. Yan yung kapag kamahal na araw, yung mga naglalakad na parang penitensya, yan, dyan yun. Tayo sa SM San Jose del Monte, Bulacan. Itong ruta na to mga kapotpot, ito rin yung madalas natin dinadaanan pagka meron tayong short ride na dito tayo umiikot sa Macabud.
Kung gusto nyo makita itong ruta na to, alam nyo na gagawin nyo. Follow nyo lang ako sa Strava, Ian How. Banda rito sa unahan sa may Skyline Hospital, kakanan tayo dyan. Tapos tutumbukin natin yung daan papuntang Likaw-Likaw. So malapit na dito yun, yung kakananan. Medyo natatakpan lang siya ng konti ng puno, pero tingin-tingin lang kayo sa kanan, makikita nyo naman yan, isang building na malaki. Kanan tayo rito, ayan yung malaking building, Skyline Hospital. Lusong tayo dyan, tapos ahon tayo dun sa may bandang unahan. Ang labas nito, Igay Road na. Ito yung ahon. Pagkalusong na sa Skyline, tapos ito ahon, papuntang 13% gradient. Pinaka max itong ahon na to. Pero mga 300 meters lang yata itong ahon na to. Maiksi lang. Yun, tanaw na yung mga bulubundukin ng Montalban. Andun sa di kalayuan. Yan ang tatawirin natin, papunta rin sa kabilang side ng bundok na yan. Pag sinipag tayo. Pero sana sipigin. Pero sana sipagin tayo para umabot tayo sa Buso-Buso, Antipolo. Approaching Igay Road na tayo. Etong kalsada na to, kakanan tayo dyan. No, ito medyo marami-raming lusong to. Kaya nagkabit na muna tayo, kaya kinabit na muna natin yung chesty rito. Nandito na tayo sa Camellia Cello. Kung di ako nagkakamali, ang cello, bukod sa musical instrument yan, ang ibig sabihin yata niyan heaven or langit. Ewan ko lang ha. Pa-double check na lang mga kapot-pot. Baka mamaya nag-iimbento lang ako. Pwede ulit tayo mag-rock music. Pasok!
Sarap talaga dito sa parte na to. Ito lagi, paborito ko yung part na yan. Pag nakikita ko tong maliit na spot na to. Ganda eh. Minsan pagka nagbabike ka, pag mga ganyan, minsan pag di mo pinansin, di ka magagandahan. Siyempre di mo pinansin eh. Kailangan mo lang talaga tignan. Kaya minsan sa atin, may mga nakakwentuhan tayong kapot-pot. Sinasabi nila, uy, dati dinadaan-daanan ko yan, hindi ko napapansin ang maganda. Pero nung napanood sa vlog natin, ayun daw, nakita nila yung ganda noong lugar na yun. Ahon! Yun, ang baba na lang ng bundok na nakikita natin kanina. Medyo mataas yung pwesto natin ngayon, 255 meters above sea level. Kaya yung bundok nagmukha mababa na tuloy. Time check, 9:23. Nakaka-25 kilometers na tayo mula nung umalis tayo sa Novaliches. Hanggang Likaw-Likaw, nasa ano yata to? 30 kilometers ba? Mga ganun. Dito na tayo sa may terminal ng tricycle. 25 kilometers pala. 25.5 kilometers pala hanggang dito. Tapos kakaliwa tayo dyan, paakyat ng Balagbag. Dati, ruta natin, dumidiretso tayo dyan, no? Papuntang Makabud. Dito kaliwa. Kaya tayo ng Balagbag. Ito palang parte na to, ano na to? Rodriguez na to, Rizal. O Montalban. Rodriguez tsaka Montalban, isa lang yan. Yun, ahon na agad sa bungad. Mamaya doon natin malalaman yung gradient. Kasi dito pag simula pa lang ng ahon, hindi pa sinasabi ni Garmin kung ano yung talagang gradient niya. Yung 14% gradient simula pa lang. Medyo may ahon pa rin, no? 16% lumalagutok yung ano ko, tumatalon. Kagayin ako. Nangyari 18% gradient. 18. Kaya umangal na yung
Kags ko 19% para ako si Count Dracula. 19. Yun. Tapos rough road na. Ayan. Teka, hinga muna tayo. Kataas yun. Ito 19% pinakamatarik nyan. Kasi ito, alam ko puro rough road na yan eh. Muna dito mga pinong bato. Actually hindi nga pino yan eh. Medyo maliliit na bato. Pagdating sa taas mag-aakay na tayo ron. Talagang malalaking bato na. Okay na. Nakahinga na tayo. Yun. Sarap ngayon, konti ang kasabay natin sa sakyan. Sa mga siklista, konti rin kasabay natin. Martes kasi ngayon. So may iba. Pero pagka weekend dito, marami. Pero pag weekend dito, marami siklista rito. Oh, maganda na tanawin dito. Ay, sa kaliwa. Hindi ako nagkakamali, DRT yung kabundukan na nakikita natin. Si Brownie. Brownie! Namiss kita, Brownie, Brownie! Stabero si Brownie. Oh, bagay na bagay yung ating GMTV rito sa daan na papuntang Balagbag. Lalo dun mamaya. Kaya lang dun sa taas, lalo kapag pabalik ka, mas bagay na bisikleta dyan, full sus. Makikita nyo mamaya, ang lalaki ng mga bato dun. Pero dito, sakto pa to. Sakto pa yung gantong XCMTV. Mabuti ngayon, maaraw. Ito yung kalsada na ako pagka maulan, grabe dito. Oh, banda rito, medyo kumagrabe na yung pagkabato. Lumalaki-laki na ng konti. Kita nyo sa likod, oh. Nadaanan natin. Tsaka dito sa harap. Tapos pag tumingin ka naman sa kaliwa, magagandang tanaw yung makikita mo. Yan, oh. May semento na. Time check 9:41. So far naka 27 kilometers. So parang mga 2 kilometers na rough road. Tapos ito, semento na ulit. Tapos mamaya dun rough road ulit yan. Dito na tayo sa barangay San Isidro. Yan. Dati nung pandemic, matagal din sarado tong Balagbag eh. Dati hanggang dito lang makakarating. Sinarado nila yan. Pero ngayon pwede na yan, alam ko eh.
Yun, pinabalik tayo. May mabalik sa atin. Meron pala registration mga kapot-pot. Doon sa may gate na yun. 20 pesos. Tapos ano rin, sa taas daw may naniningil, 50 pesos. Dire-diretso ako kanina. Hindi kasi ako humihinga kanina. Pagkatapos ng gate, maiksing ahon, 10% na cement. Sementong ahon, 10% na gradient. Tapos rough road na ulit. Ito saan tayo? Kaliwa o kanan? Tingnan natin sa mapa. Kaliwa. Ayan, yung mapa natin, dinownload ko na yun sa Google Maps eh. Hanggang doon yung kompletong ruta. Ayun, hanggang doon sa buso-buso. Kaliwa tayo. Uy, mataas. Taas ng ahon ah. Nakalimutan ko na yung mga daanan dito kasi tagal na nung last na punta natin dito sa Balagbag. Grabe. Taas din. 14% gradient na rough road. Teka. Picture muna tayo. Ang ganda eh, oh. Kita niyo mga kapot-pot. Kita niyo ang ganda ng view na yan. Picture. Taas-taas yung inahon natin, oh. Pero medyo mababa yan kumpara sa pinuntahan natin nakaraan sa Parawagan. Parawagan 20% gradient eh. Ito ano lang 14. Picture muna. Okay na. Tapos na photo op natin. Tuloy ang ahon. Tabi natin yung ginamit nating stand. Baka makapahamak eh. Yung mga nagtatanong paano bumabalik sa padya kapag kaganto nabitin sa pagkaganto huminto kayo sa ahon. Kaya kunin yung paganto para makabuelo ng ganun. Yan oh. Yun, tapos diretso na ulit. Yan. Malaking bato. Yung taas pa. At loose ang kalsada, mga bato. Tumudulas. Hirap pa dyan. Loose yung graba natin dito. Ay, grabe. Loose yung mga bato. Well, ulit tayo. Hala, tulak. Loose yung graba. Ay, dito may buwelo. Sana kayanin.
Grabe, kinapos tayo dito sa part na to. Sobrang loose ng mga graba na yan. Nakakuha tayo ng buwelo rito sa Nakayanin. Taas niya, no? Mga nasa 16 yata, 16% gradient. Mali. Hindi talaga makabuelo. Tulak na tulak. Grabe. Hirap sa dun sa Mount Oro, 20% na rough road, pero kinaya natin biluhan. Tumutukod tayo, pero pagkatapos tumukod, nakakabuelo, nakakapadyak ulit. Ito hindi, ang hirap. 18% gradient. Mas mahirap pa naman magtulak kaysa pumadyak. Grabe, tulak na. Tulak tayo. Tulak, grabe. Yo, padyak na ulit. Pwede na, medyo mababa na yung gradient nito, pero loose pa rin yung graba. Yeah. Ayun na, nagsisimula na yung mga malalaking tipak ng bato. Ayun, no? Ito na nga. Ito, tulak na tayo rito. Yeah. Sarap. Yeah. Ay, grabe. Sana tulak na. Makabili muna tayo ng pagkain, panigurado. Nabili po. Walang tao. Kami na sa unahan. Try nga natin padyakan to ulit. Lalaki, oh. Laki ng bato. Natin yung shocks natin. Yeah. Grabe. Yun. Kaya kahit konti. Kahit paano, nababike siya. Kaya lang, hirap talaga. Gusto mo yan, eh.
Ayun, may kapadyak pa tayo ano. Hirap. Diyos ko, bumapahinga. Kapos na. Tulak ulit. Grabe hingal. Buelo. Pero ulit. Ay, salamat. Medyo bumanayad. Bumanayad yung lubak. Bumanayad yung bato. Bumanayad yung ahon. Tumaas ulit. Tumaas ulit. Tulak muna. Tulak ulit. Bite. Oh, tulak na ulit tayo sa malalaking bato. Saka matarik na rin. 17% ito. Nakita yung laki ng bato na yan. 17% gradient. Hirap padyakin. Pero tingnan nyo naman yung view, mga kapot-pot. Napakaganda. Quezon City ang nakikita natin na yan. Diretso tulak. Wag na masyado maraming kwento. Grabe, ubus. Hindi natin mapapadyak to, ganito. Pero siguro kung sobrang lakas mo, kaya mo padyakin to. Batman, kinakaya to mga gato, sinatsaga eh. Lakas yun eh. Time check
10:45. Grabe. Tulak na pero sarap ah. Sarap na hangin. Grabe. Grabe hirap no. Grabe hirap no kalsada. Pero pag napapagod, tumitingin ako dito sa likod. Napakaganda naman ng napakaganda ng tanawin. Nakakapawi, napabaliwala yung pagod eh. Pahinga muna tayo rito sa malaking bato at tingnan natin yung view dun. I'm a traveling spirit, I've seen many shores, from the West Pacific to the island of Kenya. They treat me like a son anywhere I go, and even though no one can tell, I still feel that Noon, nakabalik na sa padjak. Medyo bumanayad na yung ahon. Tsaka dito sa gilid merong bikeable na daan. Leave me stranded, I know how. Malapit na rin yata tayo. Nakikita ko na yung kubo eh. Taas din ah. 605 meters above sea level ito. Mas mataas to kaysa sa Mount Parawagan. Mount Parawagan 480 lang eh. 29 kilometers mula Novaliches. Bali 30 kilometers mula Novaliches. I have learned that no one else can carry this load. It's a train where I'm the only passenger on board. Konting-konti na lang. Oh, there is beauty to enjoy on this road. But even so, malapit na tayo. Grabe. Ang ganda ng tanawin. Sarap na hangin. Nyam nyam nyam. Ay. Ito na. Baka ito na yung summit eh. stranded, I know how to handle it all on my own. I'm alone, I'm alone, I'm alone. Leave me stranded, I know how to handle it all on my own. On my own. Delicates. Walang kainan. Walang tindang pagkain dito. Diba, punta na tayo rito sandali. Kasi nung last na nagpunta kami rito ni Sir Ronnie, hindi ko ito napuntahan eh. Yan. Tapos punta tayo sa kabilang side. Tapos punta tayo pa Makaingalan. Puro palusong naman daw yan. Kaya kaya natin tiyagain na walang pagkain. Time check 11:18. Hindi pa ako gutom na ako. Ay, maaga pa naman, kaya lang gutom na ako. Mula nung sa Novaliches hanggang dito, hindi tayo huminto para magmerienda. Ayun, ito na siguro yung isang tuktok. Dito tayo. Grabe yung tarik. Dito tayo sa kanan. Masyado matarik itong isang to. Mahirap magtulak dyan. Yun, ito na tayo sa tuktok. Hindi, may tuktok pa. Ayun o. Gusto ba natin pumunta ron? Ang taas. Ang ganda. Woo! Ay! Napakaganda. Lakas na hangin. Sarap.
Sarap. Ganda. Yun, lipat tayo sa kabila. Grabe. Sobrang ganda ng view doon. Kitang-kita nyo naman mga potpot. Walang daya. Iba, naiyak ako sa ganda. Malalim to masyado. Para sa akin. Delicates tayo dyan. Malalay na. Ako, nanganganib na hindi matuloy yung ride natin. Ang daming stopper eh. Unang-una yung ano natin, yung GoPro natin, lumobo yung baterya. Naipit dyan sa loob yung battery. So pagka nalobat yan, wala nang pamalit. Pangalawa, walang tindahan dito. Di pa ako na nanghalian. Ubus na rin tubig ko, itong nasa bag ko. Ubus na. Ayun na, papatay-patay yung battery natin. Wala tayong, hindi natin mapapalitan yung battery. Walang pagkain, walang tubig. Kaya baka hanggang dito na lang tayo. Akitin natin hanggang dito sa dulo. Tapos uwi na. Next time na tayo mag-loop. Ha, grabe, meron pang ganito. Tulak ulit tayo, tulak. Ha, mukhang malapit na yung tok-tok. Sana marating na natin. Tapos pagod na ako. Pagod, gutom, uhaw. Hala, asan ba yung tok-tok na ito? Parang ang layo. Yun. Baka andyan na. Malapit na siguro. Ito na siguro yun. 772 meters above sea level. Wala kung hindi pa ito yun. Hindi na, ganito na lang ako. Pagod na ako, babalik na ako, gutom na ako. Grabe. Hanggang dito na lang, ayoko na. Uwi na ako. Wala pagkain, kung may pagkain, tubig sana. Pwede pa ako dumiretso. Hala eh.